Nakalak. Gusto nila ganyan talaga, ayaw. Teka, magbubukas akong TV. Good morning! Kailan po tayo ng viewers? First time. First time mag-live. Kape tayo, kape. Kape po tayo, kape. Good morning po. Antay lang po tayo ng viewers. Kape po tayo. Kape. Good morning po. Isa pa lang, nalolood. Dalawa na yan eh. Malis yung isa. Si Prince. Ayan. Dalawa na. Hello po! Good morning. Stay tuned lang po. Antay lang po tayo ng viewers. Pwede comment. Comment po kayo. Na. Yung pong mga gustong magtanong, i-comment nyo lang po yung gusto nyo itanong. Ayun, merong Dalawa lang. message. Naging apat. Good morning po. Antay lang po tayo ng viewers. Kape po tayo, kape. Nag-schedule natin ngayon. Vlog, vlog mamaya. Vlog tayo. Sa Apalit. Dalawa lang viewers eh. Hindi, antay pa tayo. Hello po. Antay lang po tayo ng viewers. Sa Facebook. Pakishare nga pala. Pakishare. Walang pa din. Sigurado, nabasa ko na. Kaya lang hindi siya dumadaan dito. Tingnan mo nga yung comment. Check mo, Bip. Wala daw comment. Click. Ha? Nung pagka-click ko. Yun ito na. Kaya walang comment. Ito ka dito. Ito ka sa dito. Hindi dyan! Dito. Ayan. Ay, May tatlo na nanonood. ano kasi YouTube Kids. Hindi ka pwede mag-comment. Hindi babe. Made for Kids kasi ginawa natin eh. Yes, it made for Kids. Ulitin natin. Ulit, wait lang. Ulitin po natin. Naro comment eh.
Paano to? Ha? Save na lang. Ha? Tapos, yung X. Dali ha, ulitin natin. Okay.